So hi guys, so this afternoon, nandito na kami sa Catalina, dito sa Rojas. So dati na talaga to Catalina, sikat na talaga to, na libre lang, na malapit lang sa bayan. Pero ngayon improving na. Yan, kung dati may Casa Gracias, ngayon nadagdagan na rin siya ng seaside. So ang ganda ng ginawa nila dito. Super, bagong bukas lang to, bale kahapon lang siya nagbukas. Ay, nakapag-selfie nga kami. Ang ganda ng araw pa dyan, no? Yun nga lang, nahirapan kami kasi yung, liwanag. Sobrang liwanag. Yan, kasama ko si Vade and yan. Ang ganda lang dyan, ginawa nilang kainan dyan. Sobrang nakaka-relax lang dyan sa lugar na yan. So, hindi lang kami nakapasok kasi wala kaming budget. So, ayan, syempre, ayan, touch ka lang yung place. Ang ganda talaga ng place. So, dati, simpleng Catalina lang ito na marumi. Ngayon, ginanyan na nila talaga na-improve na talaga. Kung talagang may budget, talagang kaganda talaga ang place. So, isa na naman ito, isa sa pupuntahan ng mga tao lahat sa mga mag-dinner, mag-date, ayan. Dahil may ihawan, ganyan. So, ang dami ng bisita ngayon, mga sasakyan pang pumunta. Yan, so ganda ng place, siya. So, ayan, yan ang oras po ng pagpunta dyan hanggang 12 midnight. So, ayan. Next time pumunta kami sa swimming pool para maligid sa Kamayan kasi birthday ng aking classmate, friend, elementary classmate na si Mary Rose Juan. Ayan, so dream come true na ni Siwa, nasuot na rin sa wakas sa kanyang mermaid costume sa wakas kapag pa-picture na siya. Super kanina pa talaga siya nangungulit sa akin na gusto niya na magpa-selfie. Kaso dun sa may seaside, sa may Catalina is maraming lamok. So, ayan. Yan, nakipag-swimming na nga kami. Ay, lag lang dyan. Sarap na nigo. Ayan, moment naman ni Vade ngayon. So, yun lang guys, ang aming today's gala. So, biro lang kami mag-gala kasi whole week na kami ngayon na nagtitinda sa kantin ng mga students. So, minsan lang ito nangyari kasi nag-long weekend lang siya. So, yun lang guys. Bye!